Mga kaibigan, magandang gabi, no? Sa lahat ng ating taga-subaybay dito sa ating DYFB, no? Meron tayong natanggap na magandang katanungan, no? Sabi nila na ang simbahang Romano Katoliko ay itinayo lang daw ng isang tao, no? Totoo ba ito, mga kaibigan, no? Ang sagot natin sa magandang katanungan, mga malugod na taga-subaybay, hindi yan totoo, no? Ng Iglesia Katolika ay tatag lang ng isang tao, no? Kundi ito ay tatag ng ating Panginoong Hesukristo, no? Ito ay itinatayo ni Kristo, no, noong taong 33 AD doon sa Jerusalem, no? Si Kristo mismo ang nagtayo nito, no? Kahit ang kanilang pasugo magazine sa ating mga kaibigan na Iglesia ni Cristo, official magazine sa ating mga kapatid, no? Sabi nila sa pahayag nila sa July-August 1988, page 6, no? Ito ang kanilang pamahayag, mga kaibigan. Even secular history shows a direct time link between the Catholic Church and the Apostles, leading to the conclusion that the true Church of Christ is the Catholic Church, no? So sa kanilang pasugo, July-August 1988, no? Page 6, no? And then sa history, mga kaibigan, sa Encyclopedia International Volume 15, page 520, ito ang nakasulat. Roman Catholic Church, there are two equally valid definitions of the Catholic Church. Comparable to the twofold nature of Jesus Christ, its founder was both human and divine, no? Sino pala ang nagtatag nito? Base sa mga official magazine sa ating mga kaibigan, si Kristo, July-August 1988. And then sa Encyclopedia International Volume 15, page 520. At sasabihin nila na, uy, bakit ba kayo magko-quote sa mga encyclopedia? Hindi yan inspired by God, no? Mga aklat na hindi base sa Biblia ay hindi inspired by God, no? Hindi yan totoo. Dahil kahit ang bayan ng Diyos, no, sa panahon ni Joshua ay nagko-quote sila ng mga aklat, mga historical books, no? Dito sa Hosea chapter 10 verse 13, ito ang nakasulat, mga kaibigan. And the sun stood still and the moon stayed until the people had avenged themselves upon their enemies. Is not this written in the book of Hosea? So the sun stood still in the midst of heaven and hastened not to go down about a whole day. So dito sa talatang ito sa Joshua chapter 10 verse 13, no? Ang bayan ng Diyos ay nagko-quote ng aklat na hindi nakasali sa banal na kasulatan, no? So therefore, no, magko-quote tayo ng mga historical books, no? Gaya ng mga propeta ng Diyos sa Hosea chapter 10 verse 13. So yan ang ating sagot, no, sa magandang katanungan, no, sa ating mga mahal na kaibigan, no. Maraming salamat, mga kaibigan. May God bless us all. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Good night, mga kaibigan.